Di ba kahapon, napag-usapan natin na yung tungkol doon sa ikupan nila uli yung pag-drill nila sa El Nido. Ang pinagtataka ko, bakit meron pala tayong langis, bakit eh pinatitigil nila lagi? Gaya doon sa Malampaya. Ilang kwan lang naman yun. Kung talagang makwan sila, gusto nilang umunlad ng mga Marcos na yan ng bansa, dapat tuloy-tuloy ang pag-drilling pa nila sa iba. Kasi ang kwan ko dyan, kaya yung dating butas na ang i-drill nila doon sa El Nido, kasi wala nang puhunan yan eh. Yung kwan na yan, yung Goldman Sachs. Kunti na lang ang puhunan niyan. Kaya, wala ka ako. Kasi, halos lahat ng negosyo sa buong mundo, lalo na yung mga exploration na yan, yung pagmimina, ay nakasabit yan ang Goldman Sachs. Mayroon silang puhunan dyan. Kaya kung susubaybayan mo yung kwan ng Goldman Sachs, ang nakalagay doon, Marcos. Marcos, Goldman Sachs. Pero yung letter O ay ginawa nilang letter U para hindi mahalata. Kaya napakakwan yung mga gawain nila eh. Yan, nung 2016, ang alam ko doon nila, doon nag-umpisa magbayad ang Amerika eh. Dahil medyo nakaangat na nung konti eh. Kaya yung kungwari, away ni Duterte at saka yung Amerika, pinalalabas lang na strongman si Kwan eh, si Duterte eh. Pero yan, bakla yan, duwag yan. At doon siguro kinuan dahil yung mga panahon na yun eh si Jolo eh nagkuan din eh. Nag-umpisang umangat eh. Pero palagay ko hindi lang doon eh. Kasi noong 2007 ang mga hindi nakuhang interest ng gold bullion certificate ay hanggang doon lang sa 2007. Pag hindi nila nakuha yon, wala na, forfeited na yon. Yun ay papasok na sa PNB, dapat. Pero, yan ang pinagmamalaki ni na Trump eh. At saka yung Princess Elizabeth na sinasabing kwan, yung yung Mother Gold Bullion Certificate. Pero dahil sa pinatay nila yon, nung panahon ni 2007 yata yon, nung patayin nila yan eh, o higit pa. Palagay ko pa ng panahon ni Gloria eh. Eh, hindi nila nakuha yung mga interest na yon. Sino nagpakanaan yan? Kasi, lung nalabas sa kwan ko, hindi 1989 namatay si Marcos. Hindi 1989, kundi June 1994. Kaya yung pinadala nila dito na kumwari patay, ilinagak sa Ilocos, ay wax lang yun. Hindi totoong kwan yun. Hindi totoong Marcos yun. Dahil kung talagang bangkay siya, dapat nakalagay yan sa freezer. Sub-zero ang temperadura niyan. Mababa pa sa zero. Pero hindi. Aircon lang eh. Kasi, kung aircon lang yun,
Hindi gaano makukuan yun. Kung uminit yun, lumampas sa room temperature, eh baka madidisporma yun. Pero inamin na nila. Kaya, lahat ng katarantaduan ginagawa ng mga Marcos. Gaya niyan. Kasi ang negosyo nga nila, yung sinabi ko, ang negosyo ng mga Marcos, halos lahat ay nasa exploration ng mga oil, mga minahan. Kung totoo, same. Kung hanapin mo yung paggawaan ng simento sa Vietnam, nakasabit din yan ng Marcos. Yung sangko. Pero yung kung naman nito, ginagamit nila yung Australia para linlangin na kaya nilang magkuha na mag-explore. Dahil yan, ang gusto talaga nila, pinaglalawayan ng mga Marcos yan deuterium. Kaya natatawa ako eh. Kaya yung kuwang kay Jolo, yung mga panahon na yon, doon nalantad yan. Talaga nagpapawala sila ng pera para hindi mahalata eh. Katulad yan kay Singson. Chabit. Ano ba si Singson noon? Sumasabit lang yan sa waiting. Ngayon nagkaroon na ng maraming eroplano na paupahan, mga jet. Kaya nga sabi niya noon eh, magbibigay ako, magdodonate ako ng 2 jet fighter. Baka yung eroplano na yan, ay yan ay donation na galing kay Kwan, kay Chabit. So waiting lang naman yan noon eh. Oh, nung mga panahon na yon, nung panahon ni Erap, paano siya umunlad ng umunlad? Yung bang submarino, ganun lang kakuan yan, may mini submarine daw yan eh. Sa pag-iismagil lang ba, uunlad ka ng husto? Makakabili ka ng mga eroplano? Ang nakalagay doon ay mga 30 eroplano? Kung ano itsura ng eroplano na kumwari ko no binili ni Duterte, ay ganun din ang itsura eh. Kaya nga, lahat ng pambababoy ginagawa ng mga Marcos dito. O huwag mo sabihin na, Kwan, Chabit, saan ka kumuha ng pera mo kung hindi galing doon? Kaya ikaw din, isa din na auditin. Pasensya ka. Ipakita mo kung saan galing yan. Sa sugal? Sa Kwan? Sa pustahan? Sa boxing? Kaya ka lang pumunta doon eh. Palagay ko hindi kayo kikita ng ganun. 30, may yate ka, may kwang ka. Katulad ni Willie Villame, saan kukuha ng pambili ng yate yan? Eh, songwriter lang yan. Drummer lang. Nakakabit ka Imelda, kaya umunlad kayo. Alam mo wala na inyo, may gas niyo sa malampaya, di dapat. Nagkuhan na rin tayo. Eh ngayon, paano yan? Lumalim na. Ang mga langis. Sa Iraq, nagkakagulo na. Dahil wala na rin. Kaya yung kuhan ng Ukraine at saka yung Russia, palabas lang yan. Pakukonsensyahin ako na gano'n. Ay ano sa akin kung mamatay lahat ng tao? Huwag lang mapasa kamay ng mga hindi tama yan. Yan ang gawain nila. Kaya napakabigat. Yan ang pinaglalawayan ng mga Marcos, yan deuterium. Eh hindi ninyo ako makukumbinsi ng mga ganyan-ganyan lang. Kung wari, pag-aawayin ninyo yung China, Amerika, China, katarantaduan yan.
Kaya yan ang huli, dahil yung letter Z. Kasi yung pagbubukas ng bolt, may lakpatan yan eh. Kaya nga pag ikot mo na 90 degrees yun, magiging letter C. Kaya yan ang huli. Kaya alam ko patapos na ang trabaho ko. Eh aminado din yung isang Marcos. Yung sabi niya, andyan lang yung tao, naglalakad na nakachinelas. Hindi ninyo alam na mas mayaman pa siya kay Elon Musk. Eh, hindi ko naman inaangkin yung mga ganyang pera. Oo, malaki ang party ko. Dahil lahat ng gold volume certificate, yung principal nun, dapat akin. Pero kinukuha ko lang yung pinakamaliit na lang. Yung pag-aari ng TBM ninyo. Hindi ko kinukunya, naanuin ko yung perang malaki. Di pamigay mo na lang sa kwan. Mga mahirap yan. Kaya, pero kayong mga Marcos, kayong mga politiko, kayong mga maharlikan general, ang gusto nyo, busugin ang sarili nyo. Hindi kayo marunong maawa sa kababayan ninyo, mahihirap. Kaya nga hindi tinutuloy yan eh, mga project na yan eh. Sasabihin niya, for future consumption, nakareserba. Eh, paano yan? Lumalim na. Anong i-drill mo daan? O, gaya ng Ligwasan, sinasabi nyo, nandyan, yung Ligwasan. O, may nangyari ba? Kaya nga ang bilin noong 2016 ni Jolo kay Duterte, huwag gagalawin ang Spratly Island. Kaya yan, nagtatambak na sila dyan ng kwan eh. Nagtatambak na ng mga, yung mga inchit, nagtatambak na ng kwan dyan sa lugar ng kwan na yan eh. Ng Palawan eh. Iyan, wala kayong makukuha dyan. Sabihin ko sa inyong totoo. Kung yung inaakala ninyong deuterium, wala kayong makukuha dyan. Kaya lahat ng katarantaduhan ginagawa ng mga Marcos na yan. Kaya nga sinasabi nila, 100% kwanandayuhan. O bakit magtatambak yung mga inchik doon? Sa bahura na yon. Kaya nga sabi ko, sumpa ang abutin ninyong mga Marcos. Dahil nga dyan, binababoy ninyo ang bayang banal. Yung mga pabrika ng semento dito, yung kwan ng Koreano, yung Hansin yata yun, pag-aari lahat yan, may mga koneksyon ng Goldman Sachs dyan. Yung mga kwan ng mga kwan dito. Kaya ang sabi ko, ang pinakamakwan lang na nagbabayad ng tax dito ay isang abogado. Yung semento sa Vietnam, ang nakakwan dyan, yung Pima. Ewan ko kung sinong CEO doon. Kasi yun, lahat yung mga dami lang yan eh. Yung mga CEO na yan. Nagkukwan sila ng mga bugo sa kumpani yan. Marami yan. Kung minsan 20, 10, na kunwari magkakasosyo. Pero lahat yan may koneksyon sa Goldman Sachs. Kaya nga sinabi ko, alipin ni Marcos ang Amerika. O anong yung nangyayari? Pinapuputok na nila yung FBI doon.
talagang napa yan ang ginagawa ng mga Marcos. Akala nyo makukumbinsin nyo ako, mabubuksan yung divine mind. As ngayon sinasabi mo bumbong na peke, oh yun Jotel yung pinagyayabang mo na ikaw magbubukas. Kaya yun na lang dati na ako nang i-deal ninyo uli. Wala na kayong makukuha kung sa ligwasan eh. Kasi yan, nasubukan ko na yan doon sa Sampilipi, doon sa tantangan. Hindi commercial quantity. Sumasabay lang sa tubig. Yung gas na yon, parang shilling lang yon, pero walang amoy. Yung palatandaan lang yon na mayroon, pero hindi ninyo makukuha ang heavy water, ang deuterium. Dahil yan, malakas ang pressure niyan. Hindi ninyo alam ang sekreto niyan kung bakit lumalim ang tubig. O, hindi ba totoo yung mga kwan, mga nagtutuyuan yung malalaking ilog? May mga sekreto yan. Hindi ko pwedeng sabihin sa inyo. Pero yan, hindi ninyo makukuha basta-basta yan. Maski na yan, divine wealth for humanity. Ngayon, yung PNB, yan ang pwedeng mag... Kaya nga ayaw kong buksan yan eh. Dahil sasabay sila na mag-withdraw eh. Kaya pinipilit ako ng mga troll na yan na kung talagang kwan yan, bakit hindi mo buksan? Marami na naghihirap. Natatakot ang mga Marcos. Yan ang totoo niyan. Natatakot silang maghirap. May sinasanla na nga ninyo ang bansa eh. Mga putang ina nyo, mga Marcos kayo. Animal kayo. Hayop kayo. Hindi na kayong nakuhan yan. Kaya nga sabi ko, balang araw, ang mga Pilipino, squatter na lang sa sarili nilang lupa, sa sarili nilang bansa. Kaya nga sabi ko, yung salita, huling salita ni Lapid, sinabi niya kay Bongbong, tignan mo ang nasa likuran mo, malalaman mo kung sino ang kalaban mo. Eh, hindi naman magkalaban yan eh. Magkakutsaba yan. Kaya walang ginawa naman itong peking bongbong na ito, kundi happy-happy na lang tayo eh. Oh, wala naman yung kan eh. Oh. Isa sa palatandaan, yung tunay na bongbong, yung tainga. Pag-aralan ninyo yung tainga. Yun ang hindi nila nagalaw. Kaya yan, kung titignan ko yung eroplano ng kwan, yung eroplano ng kinuha ni Singson, minamanage niya. Dami lang si Singson. Yung minamanage niya na 30 perasong eroplano kuno ay iisa. Di nangangahulugan, private jet yun. Hindi pag-aari ng kwan. Sinabi lang binili. Matagal ko nang ibig busisiin yan kay Kwan eh. Kay Singson eh. Pero napipigil lang ako. Eh lahat yan kako. Mga senaryo lang yan. Mga palabas lang yan. Kasi tignan mo yung trending ng eleksyon natin. Yung kwan, pag nanalo itong kwan na administrasyon, yung susunod, oposisyon. Pag yung susunod na eleksyon, yun naman dating kwan ang mananalo. Yung oposisyon, talo yun. Ganyan ang trend niyan.
Kaya nga, maski na si Lenny, wala akong tiwala. Yung ang sinasabi ko, saan kumuha ng 300 milyon na ginastos niya? Kasi yan ang sinasabi ko, pag nanguha sila ng budget at mag-i-eleksyon, binibigyan yan. Kaya nga, pag ikaw, mahirap ka, kaya nga gumawa sila ng batas na kung hindi pwedeng kumandidato ang mahirap eh. Baka malaman eh, kakalat yan. Kaya sila-sila na lang. Eh, yan kay Lapid, walang mangyayari yan. Yung kaso niyang walang mangyayari kung di natin bubusisihin maigi. Eh, mga inutil naman mga pulis eh. Oh. Kundi yan, karamihan dyan, membro ng Mason. Sa Mason sila nagsisilbi, hindi sa taong bayan, hindi sa konstitusyon natin. Pero nagpapasweldo, pera ng taong bayan. Kaya yung pag-spoil ni Marcos noon, ganyan din ang ginawa ni Duterte para sumunod. Lahat ng pagpapahirap ginagawa ninyo. Lahat ng pagmamalabis ginagawa ninyo sa mahirap. Masyado kayong bayolente. Kababayan ninyo, ginagago pa ninyo. Putang ina yung mga Marcos kayo, putang ina yung mga Duterte kayo. Putang ina yung mga general kayo, Maharlika. Putang ina yung mga politiko. Dahil yan, sinasabi ko, hindi babuksan yan. Maski na nung gawin ninyo, dahil yan, magkakagulo na. O, gaya ngayon, 7 pesos ang tinaas ng krudo. Susunod, mahigit na 10 na. Yung asukal, hindi ka na makabili ng kwan. Kaya nga sinabi ko, smuggler eh. Nasaan yung mga asukal na kwan dyan? Na kinumpis ka nyo? Hindi ninyo kinumpis ka yan. Nagpapasok pa kayo. Kaya nga sinabi ko, ang gobyerno natin eh, smuggler. Kaya yung pagpunta ni Bongbong at saka yung tunay na Bongbong sa Singapore, kuha rito nanonood ng Grand Prix. Pero itong isa nandoon sa Federal Reserve, Federal ay Union Bank of Switzerland. Ang sabi nung mga nakadeposito mga ginto doon, mga siraulo kayo, iisa lang ang pinaglagakan. Sira ulo itong mga putang, mga troll na ito, mga kwan na ito. Wala naman kayong alam. Kaya tama yung kwan eh. Yung kay Hitler eh. Yung gumawa ka ng kasunungalingan. Eh, bukod lang yung masyadong garapal. At ulit-ulitin mo yan. Pag inulit-ulit mo yan, nako! Paniniwalaan ka na ng tao. Yan ang style ng troll. Pero yan, dinaya talaga ninyo ang eleksyon. Dahil gipit na kayo eh. Lumitaw na ako. 2018. Wala na makuha ang IMF. Ano sasabihin nyo na yung World Bank ay kukunin mo ang mga porsyento doon? Iyo ba yun? Eh, puro deport yun eh. Wala nagbayad. Dahil yan, ginastos nila sa pandemic. Oh, bakit hindi niyo ituloy ang eleksyon ng barangay? Lumabag na naman kayo sa constitution. Basta ginusto niyo, pepirma lang yan. Eh, yan ang pakli na lang ng peking kwan na yan. Tigapirma na lang. Yung kwan nakatago yun. Yung tunay na bumbong. Hindi nila alam. Pag ako nanonood, malikot ang mata ko.
Natapos yung pandinig ko. Matalim yan. Eh yan, magpupuntahan na dito dahil mahigit ang 50 bansa, bagsak na talaga ekonomiya nila. Umuna lang yung kwan eh. Umuna lang yung Sri Lanka na pumunta dito eh. Kaya isa pang lihim yan, yung Aramco, may koneksyon din ng mga Marcos dyan. Alam nung prinsipe, hari natin yung animal na yun eh, na pumunta dito eh. Oh, yung pinakamalaking black diamond. Nasa pangangalaga ng pangalawang pinakamalaking namumuno doon sa Dubai. Kaya yung Dubai, inalagaan nila yan, pinaunlad nila. Kaya yan, sa dami-dami yung 153 trillion, hindi na nila alam ilalagay kung saan-saan na yan. Ganon din si shipping. Ang ginagawa ni shipping, yung mga kamag-anak niya, sige, magtayo kayo ng mga kumpanya sa Amerika, ganito, ganito. Pero yan, pag-aari pa rin ng mga kwanyan, ng mga Goldman Sachs. Kaya yung sa Goldman Sachs, kung kukunin mo, Marcos, Goldman Sachs. Para hindi mahalata, yung letter O, ginawang letter U. Katulad ng espiritu, tsaka espiritu. Oh, hindi ba totoo ang sinabi ko? Si Yolo, alaga lang yan ng Goldman Sachs yan eh. Talaga mag-aalaga sila ng tao. Dahil sa laki ng pera na yan, eh hindi sila natatakot. Kaya lang, itong divine government, yan ang pinaglalawayan ng isa ni Ferdinand Marcos yan, na mapasa pamilya Marcos. Pagkatao, tatanungin ako, ano yung 7257? Ayan ang pagkakilanla ng spiritual wonder boy eh. Yung master account holder eh. Itinatanong na ako kung ano yung kanon, eh bakit ko sasabihin? Kung sira ulit ang mga puta ng mga troll na ito eh. Eh ako, inuunti-unti ko lang sila. Pero pinahihiya ako ng pinahihiya hanggang sa uurong na lang yung mga yan. Pagkatapos yung jambagno, papasok-pasok dito sa account ko. Kung sabihin na, bakit si Ray Darrell yan? Nanahimik? Sabi ko sa inyo, mag-ingat kayo sa akin, mga troll. Palibasa yung mga sinungaling kayo. Eh yan ang kwan ng Marcos, iniipit niya, ayaw niyang umunlad ang Pilipinas para hindi malaman ng mga tao ang katotohanan. Eh nandito yung deuterium, paano yan ngayon? Dikunin niyo kung kaya niyo. Hindi naman ako nakikipagpaligsahan sa inyo. Katulad yung lupa. Sabihin niya, hindi scam. Eh, bakit ka maniningil ng 300? Yan ang trabaho. Para binibigyan talaga nila ng mga dokumento, kuno. Yung mga scammer na yan. Para yung pangalan Marcos sa mga buhay. Kaya nga kinukonsinti nila eh. Eh, hindi naman tunay ng mga Marcos ang pangalan ng mga yon. Katulad yan, TBM na yan, hindi naman tunay na Marcos yan. O, isang Marcos Romualdez din yung nagsabi na lumantad na. Pero ikakabit pa rin nila. Dokumento daw ni Marcos. Walang dokumento ni Marcos doon sa board. Sabihin ko sa iyo, totoo. Pinagkukuan niyo na puro kabayo kabalbalan. Ginagawa ninyo. Hindi ako tanga. Kayo ang tanga.
kayong mga Marcos. Pilit ninyo ikakabit ang pangalan ko? Sino ba kayo? Ay, hindi naman ako magnanakaw, ikakabit niyo ang pangalan ko? Nagsakripisyo ako? Eh, buong akala ninyo, yung sa Central Bank dyan sa Timog, doon nakabungon sa ilalim yung mga ginto. Wala doon. Walang ginto doon. Sabihin ninyo, sa mga kuweba, wala sa kuweba. Alam kong lugar. Yung binabantayan nga doon eh. Baboy na ramon na malaki, pagkatapos ang ulo, tao. Napagkikita nila yon. Pero takot, mga tao doon. Dahil oras na kunin nila yun, mamamatay sila. Alam ko kung saan nakalagay yung mga kayamanan na yan. Pero wala kayong malalaman sa akin. Yung mga malalapit na kaibigan ko eh, hindi ko pa masabi-sabi sa kanila eh. Dahil baka magkamali sila eh. Pero yan, nakahanda na yan. Kaya, kung gusto niyo, gaya nga sabi ko, kung gusto niyo yung kayamanan, puro magnanakaw na yung mga politiko na yan, mga Maharlikan General, mga Marcos na yan. Ang sinasabing dynasty, bawal na bawal, pero ano ka? Romaldes, Marcos, sa mga nakaupo na nasa matataas. At tinatawanan ko lang kayo. Wala mangyayari. Hindi Maharlika. Walang Maharlikang pag-aari. Sa gawain ko, hindi kasama Maharlika. Kaya nga sabi ko, solo-solo lang ang galaw ko. Mas maigi pa yung anino mong kasama mo. Maari yan. Kung wala nang magtatanong sa akin ng mga kwan, hindi na ako magsasalita. Dahil alam ko, nandyan na yan. Naantay ko na lang. Dahil yan, mga Marcos na yan, uhulihin yan. Pero yung wawalain ng diwa, huwag naman. Dahil gusto ko maparusahan yung mga yan. Lahat yan, nag-wanan sa bayan natin, ng baboy. Sa bayang banal. Mga religion. Magsasabi mga sugo. Magsasabi sila lang maliligtas. Kung ano-ano. Wala yan. Wala kayong alam sa katotohanan. Kaya yan ang kwan. Sabi ko nga. I-kwan nyo. I-share ninyo. Pero yan, kinukuha talaga nila yan. Binablock nila. Kaya humanda naman yung mga nang gagawa sa akin. Kilala ko kung sino. Imposibleng hindi ko makilala kung sino yung mga gumagawa ng paghadlang. Humanda sila sa akin. Huwag ninyo yung pagmalaki. At presidente ng kakampi nyo. Pag-untugin ko pa kayo. Sabi ko nga, makiusap sa akin, baka sipain ko pa siya. Bumbong mga Marcos na yan. Galit kayo ng pagsalita ng masama, ang iniidolo ninyo, eh magnanakaw yan eh. Kaya magnanakaw na rin kayo.
si isang balahibo nyo eh. O, sige, hanggang dyan na lang.